Papaanong nagawang iwan ng kapitan ng barkong ito ang daan-daang pasahero ang sinasakyan nitong barko habang ito ay lumulubog sa gitna ng dagat? Kumusta kayong lahat and this is Mr. No, at ngayon ay pag-uusapan natin kung paano iniwan ng kapitan ang kanyang mga pasahero habang lumulubog sa gitna ng dagat. Noong ikalabing anim ng Abril 2014 na ay isang masalimuot na trahedya ang nangyari sa karagatan ng South Korea, isang MV Sewol Ferry kasi ang lumubog matapos mawalan ito ng balanse. Ang pagkakalubog ng MV Sewol Ferry ay nagdulot ng bilyon-bilyong pagkasira ng mga cargo nito kabilang na rin ang isandaan at tatlumputlima na mga sasakyan. At dahil mas mabigat pa ang mga dala ng MV Sewol Ferry kumpara sa sarili nitong bigat, at sa biglaan nitong pagliko ay nawala sa center of gravity o hindi pagkakapantay-pantay ng bigat ito ay tumabingi at nagmistulang lulubog. Ngayong ikalabing anim ng Abril taong 2020 ay inaalala ang isang hindi makakalimutang trahedya na nangyari sa South Korea. Ito ay ang paglubog ng MV Sewol Ferry, ang trahedyang ito ay pumatay ng halos 300 at apat na mga pasahero at mahigit 300 Danwon High School students ang nasawi, ngunit 75 na estudyante lang ang nakaligtas. Ang walundaan at na toneladang barkong ito ay lumubog malapit sa southwestern tip ng South Korea, Noong panahong iyon ay maraming pamilya ang nangamba dahil sa naturang trahedya. Nang dahil sa trahedya ay nahikayat na gumawa ng isang dokumentaryo na pinamagatang In the Absence, ito ay sa pangunguna ng direktor na si Sung Jun Yi at inilabas noong November 9, 2018. Kasama rin itong lumabas ang dokumentaryo na pinamagatang Intention, sa pangunguna ng direktor na si Kim Ji Young. Ayon sa South China Morning Post, noong 2014 na ay inangat ang MV Sewell Ferry mula sa pagkakalubog nito sa dagat, halos umabot sa dalawat kalahating oras bago lumubog ang barko. Ang MV Sewell Ferry ay papunta sana mula Incheon hanggang Jeju Island. Dahil sa bigla ang pagliko nito ay nawala ang balanse ng barko sa hin sa mga dala nito ang mga dala kasi nitong mga cargo ay mas higit pang mas mabigat kis sa barko. Pero ano nga ba ang nangyari sa kapitan ng barko? Si Lee John Suk ay hindi nahatula ng death penalty ngunit ito naman ay mapaparusahan ng 36 na taong pagkakakulong. Siya at napawalang sala sa kasong murder pero napatunayang guilty sa pag-aabandona sa mga pasahero habang lumulubog ang barko. Ganun pa ay hindi pa rin malilimutan ang isa sa pinakamalungkot na trahedya na nangyari sa South Korea. Marami pa rin ang umaalala sa taong nasawi dito, kaya huwag nating kakalimutang tumawag sa Panginoon upang humingi ng proteksyo para sa atin at sa iba. At yan ang kwento natin para sa araw na ito. Ngunit bago tayo magtapos, ay huwag kakalimutang pindutin ang like button, ang subscribe button para sa mga susunod pang videos.